araw, kuha tayo ng alokon. Yung alokon, sikat na vegetable sa amin dito sa Nueva Vizcaya. Mga Ilocano, sikat tong alokon na to. So ano ba tong alokon? Tignan natin. Ano yung alokon? Ito yung alokon. Ito nyo ba to? Ito medyo hinog na eh. Pero ito, kung makikita nyo to, itong dahon niya na medyo pahaba. Ito, bulaklak pala to. Ito yung ginugulay namin na alokon. Ito. Yan. So dun sa taas, tignan nyo, marami siyang bulaklak. So yun ang kukunin natin. Aakyat ako para kunin lang to. Taputa lang ako. Kita Oh, niyo ba vlog. to? Vlog. Ako FW. Ito oh. Ito yung alokon, tinatawag. Ito yung bulaklak niya. So masarap to, pinakbet. So kadagit Ilocano, muna dagit to, sikat dato. Ayos. Sige, off ko na. Pati to. Oh. So ganito maglinis. Pitasin nyo lang yung mga bulaklak. Pati yung talbos niya, pwede ring maulam yan. Talbos ng alokon. Kita nyo ba to? Mga to. So ito yung bulaklak niya. Ito yung ginugulay. Ito. Kita nyo ba yan? Ito. Ito. So perfect yan sa ano. Perfect na pinakbet ito. Sikat na sikat to sa mga Ilocano. Delicacy, hindi to nawawala. Kaso seasonal lang ito. During summer lang, 2 months lang to, tapos wala na.